na barangay sa NGU San Fernando, sa 22 barangays po, tatawan yung mga maniligong budget para po masolusyonan ang problema po sa number 1, stunting po or pagka-bansot, and sa mga mothers na po na they po masyadong nagbibisita sa health center. Pero ang beses nga rin po dapat nagbibisita ang bados sa health center. Pira po. Pira po. Mapakis ako dito araan siya. Pira po. At least 4. So pwede mag 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depende po sa sitwasyon ng balos. Okay? Dapat po at least 4. Pag magkulang po ng 4, bagsak na po yan. Okay? So yung ipapahilig ko muna po sa inyo si Mukha ng San Fernando. Kumusta na po ang satuyang health and nutrition programs sa mga barangay? Kunyan, ipapahilig ko po sa inyo. Aday na po yan. Skip ko na yan. Yan. Ipapahilig ko muna po sa inyo sa inabot ng Municipal Profile 2023. So, ini po, kung pira, Municipal Profile po, sabi po dyan kung pira po ang total na populasyon naka-istar sa loob ng sa inyong barangay. So usually po, ang Barangay Nutrition Scholars po, kaibanan kamo, mga BHW, every first quarter po kamo taon, naglilibot po kamo sa buong barangay para po mag-census. Familiar po kamo kaya or naka-experience po nito yan? Nagre-relibot po kamo naman mga forms sa amin kanina kapal, nating sa sururata nito, nating tsa-tsakan. So hindi po kaya ang resulta or output po. So, nahilig po nito for year 2013 hanggang 2023, ikaw po kitang dakol na populasyon na pagdakula. So, kung nahilig po nito, dito na lang kita kay 2022 sa 2023. Sa 2022, may 41,580 kita na population. Pagkatapos po, kang year 2023, first quarter, naging na lang kitang 41,436. So, nagbawas po or nagdagdag? Nagbawas po. Tanda po nagbawas. Tanda po nagbawas. Naminadaw ako. Number 1 po is family planning. Kadamon na po kita mga kababadusan, mga kababalihan na nag-engage po sa family planning. Usually po pills, emplan, etc. And may pangadawang pong rason. Ang pangadawang pong rason, kahalusan na po ka mga babae mo niyan is or mga couples po niya nag-engage na po sa pag-aalaga ng mga pets. So, imbis po sila na magbados, imbis sila mag-alaga kay Aki, nag-aalaga na lang sila ni Ido, Ikos, kung ano pa. So, kasi niisip po nila, mahal magkaigwa ni Aki. Na syempre baga, pagpakakan, pagpaklase, etc. So, yan po ang duwang rason kung taano po nagbaba ang sa to population. Malinaw po? So again, ano ang pong rason? Number 1, family planning. And number 2 is non-engagement sa pag-aki. Next po. Ipapainikuan po sa inyo si population growth po 2023 kada barangay. Ibig pong sabihin ka ng population growth, kung gaano po kabilis or gaano kababa ang pagtaas ng populasyon sa laog ng sa inyong barangay. Ngayon po nito, yung pulang linya. Ngayon po, pag ang sa ito pong color blue, ay pag ito pong color blue, ibig pong sabihin kayo nagbabaang sa itong population. Pag yaw naman po dito sa taas, ibig sabihin kayo nagtaas ang sa itong population. So kasali po sa mga barangay na may nagbaba ang population is Biberon, Bicol, Bonifacio, Calascagas, Grihal, Bolopi, Barangay Pamukid, Pinamasagan, and Tagpokol. So hapon na ito ang sadiri nito. Tayo na nagbaba sa populasyon sa uyang barangay. Iyan ang hapon sa Indo. Tayo na daw. Nag-family planning. So may ibawan pong barangay na grabe po ang paglobok ang population. Number 1 na po dyan si Barangay Ngaran. So haputon ko si mga BHW ng Barangay Ngaran, taano naglangkawang sa itong population. Dahil nag-family planning. Siguro may mga trabaho ng time, no? Kaya si isa ng Ngaran, no? Parang na nag-pandemic na. Sabangan lang po. So, next. Ano po? Taglipot. Okay. Pag taglipot po kayo, nagtataas talaga ang population. So, maasahan pa rin ng January, kadamon na naman ang mababados. Next naman po,
Ini naman po ang sex distribution or bilang po ang lalaki at babae na nasa loob ng Sanuyang Munisipalidad. Ang lalaki na po is 21,186. Ang mga kababaihan naman is 20,250. So in short po, kung i-imagine po nito, kung may isang gatos pong tao na nakatindog sa covered court, 51 duman ang lalaki, 49 duman ang babae. Medyo lamang kadikit ang mga kalalakihan. Next naman po, dito na po yan. Hindi naman po kita sa Municipal Age Bracketing 2023. So sa Municipal Age Bracketing 2023, binabangata po ang population sa apat na kategorya. Number 1 po, children population. Number 2, teenager population. Number 3 is adult population. And number 4 po is elderly. Pero po ang edad niya sa children population, 0 to 0 to 5. 0 to, pero po, children population. Pero po, may natawag ako tama. Hanggang 12 years. Ang sibag po dyan is 0 to 12 years old. Okay po. Again, ang children population is 0 to 12 years old. So, gabos sa 0 to 12, yaon hindi po sa color green. Teenager population. Pero po ang edad ka teenager population. 13 to 17. 13 to? 17. May garo-harano. 13 to? 19. Ang palatandaan lang po, ang teenager po, gabos na number nagtatapos sa teen. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 teen. So, so gabos sa teenager is nasa 13 to 19 years old. Sa adult naman, pira po, 22, pira po, 59. Kasi po pag 60, considered ka na senior citizen. So, hindi na po yan mabagsak elderly. So, saro-saro na po siya i-comparison na po siya. Sa children population na, 17% po kang population. Ang teenager population is 20%. Ang adult population, 56.64%. And ang elderly, 6.28%. Para madali po nito ma-imagine, mag-imagine ka muling sanggatos na kataon nag-attend reunion. Duman sa sanggatos na ito, 17 duman ang mga aki. Okay? 20 duman ang mga hubing, 57 duman ang mga adult, at anong lang duman ang kurang. Na-imagine nito, sa sanggatos na tao, anong lang duman ang kurang. Di ba? So ano kaya ng impact sa luya? Nagbababa na po ang age span ng mga tao na nakastart sa liver. At age of 60 years old, kadikit na lang nakakaabot duman sa iba. Tano daw po? Tano po, may nadawag ako, bisyo, sigarilyo, arak, Sigarilyo. Next po, hindi naman po sa comparative po kang population versus sa lalaki at sa babae. So sa hindi po color blue, kulay hindi po dito, yan po ang lalaki, and ang color pula po is babae. So hindi po ilog na ini po si children population. Children population, teenager population, adult population, and elderly population. Kung naiinig po dito sa graph, medyo halakaw pirmi ang color blue. Tama po? Naiinig dito na medyo halakaw ang color blue. So ibig sabihin, from children population hanggang adult population, pirming halakaw ang numero ka mga kalalakihan. Pero, pag abot na po kang elderly population, nagtataas na ang mga numero or populasyon ng mga kababaihan. Ano po, mas inot na nagagadan ang Lalaki. Mabisyo kaya kasi. mabisyo po ang lalaki. At the same time, pagbabawi po kayo sa barangay, may rason po kung tayo nagbibisyo ang mga lalaki. Kakalusan po kaya na trabaho ang mga lalaki is magagana. Iba, tama po, labor, construction worker, farming, fishing, etc. So, kinigibon na po, nag-interview po kayo kami sa barangay. Kinigibon pa lang po nila, since magabad ang singit ng gibo sa pang-oral daw, gusto daw po nila maray-rahay ang pagturo nila kinabakuhan. Kaya nag-iinom po sila, nagsisigarilyo. Sala. Ayun po, sarap po yan sa mga rason. So, bako lang pong bisyo ang dahilan kung tayo nagbababa ang populasyon ng mga kalalakihan at age of 60
kundi ang SENDA po, job description, job nature. Malinaw po? So, naiinit rin ito kung gaano ka-importante ang pagparalibot po nito sa barangay kasi naiinita po kung ano po talaga ang mga datos na kaipuhan tangpuanan para makahanap kita ng mga maniligong programa na dapat i-implementar sa loob ng inyong barangay. So, next po, ini naman po si age distribution analysis na po per barangay. Kung aring pong barangay ang may kadakol na aki, may pinakadikit na aki, pinakadakol na teenager, adult, and elderly population. Kung naiinig po nito, ini po ang mga lowest barangays po na may kadikit na children population hanggang elderly population. Pag abot pa sa children population, kadikitan po ang aki sa barangay, Bukan. Sa mga umi naman, barangay Pamugin ang pinakadikit. Sa adult, barangay Kutmo, and sa elderly po is barangay Bicay. Pero po, ang pinakalangkautan naman po is sa children population, halangkaw ang kadakol mga aking sa barangay Bigdian. Sa Bukal po is kadakol mga Hubing. Sa adult naman barangay Lupi, and sa Ngaran po is mga Gurang kadakol. Okay po? So nailig na po dito, kung tayo po, sarap po kayo sa pag-agal ng barangay Ngaran na Apo Kaya, yaraw na po dyan si mga dugong karabaw ang mga ano yan. Watayin po bang dugong karabaw? Si mga ano po, si at age of 60, may higos pag-iari, grabe pa po ang hero-hero nata. Yaw na po sa balang, naglilibot-libot po. So, iba po silang form of exercise. So, yan po ang rason kung tayo sa barangay Ngaran, medyo kadakol po ang mga gurang na. Okay po? Next naman. Hindi naman po si Satuyang Operation Timbang for Preschool Children 2023. Gabos man po pa din yung PHW nag-iiba sa Operation Timbang? Yes. Gabos man po. So pag nagsabi na po Operation Timbang, ano pong edad ang target pong kinikilo tayo kinukuha ng kao? Ano pong edad? 0 to 59. So 0 to 59 years old po ang coverage ng Operation Timbang. And kung ihilungan na po, medyo may problema po kita. Okay, kung naiinip po nito, ini po si dapat na pong normal, ini po si underweight, at ini po si overweight. Kung naiinip po nito sa underweight, ay ang normal po itong tama po ang sa idang kilo sa idang edad. So kung ihilungan po nito, pag abot na po dito sa underweight and severely underweight, iga po kitang 11.85. Kumpara kang last year na may 9.80% lang kita. So dakulaw ng dinagdagta ka mga kaakian na medyo may hababa ang kita. Next naman po, padikit-dikit, managkakaigwa na po kita ng problema sa overweight. May mga akina pong pitang karakulaon po ay haralangkaw ang timbang para sa edad. Next naman po, ini naman po si height for age ng nutritional status or langkaw versus sa edad. Bali pa lang po, ang nutritional status is may tulong kategorya. Weight for age or timbang sa edad, height for age or langkaw versus sa edad, in combination ka, height and weight. Hindi naman po kita sa height for age, kung mahilig po nito, 20% na po ang satuyang stunting. So, ibig pong sabihin, saro sa 5 kaaki is bansod. Na-imagine po ito, saro sa 5 kaaki is bansod. Next naman po, medyo naglalakawan po ang mga kakiyata na may, tol. Pagkatapos naman po, this is the combination po of the weight and height. Hindi po may, again, wala naman kitang problema. Pag sabi na po height, combination po pang height and weight, sila po si mga akina, hababa na, butong pa. Okay? Hababa na butong pa. Mga gasolito. So, si mga gasolito na po, medyo halakaw na po ang satuyang mga gasolito, 3.56. And ang satuyang po, modernly raised is 4.6. Pero po, ang pinaka-problema na po talaga mo niyan is stunting. And ipapayin ko po sa ito si top 5 po na nakasali sa Miss Universe. Na hindi po si mga top 5 barangays po na may nakulango na kaso regarding po sa underweight.
Okay po, underweight muna po kita or timbang versus sa edad. Ang top 5 po is Barangay Bicol, Ngaran, Barangay Bukal, and Dakulang. Okay po, so as BHW po, hapoton po nito ang sarili nito kung tayo po kanakot kita magkakilan. Okay po. Next naman, hindi naman po ang status na regarding po or resulta po rather tuman sa mga barangay na may kadakol ng kaso ni pagkabansod. Sa pagkabansod po, yan po dyan ang Tagpukol, Barangay, Ngaran, Pipian, and Bicol. Okay po. Harangin yung mga BHW na po dyan sa limang barangay na yan. Pataas po ang kamot or surupo. Next naman po, hindi naman po si mga kaatianta po na may wasting na status or hababain ng kao, hababa pa ang timbang. So yan po dyan ang Barangay Ngaran, Bicol, Bukal, Pirasagan, and Kutbo. Kung naiinig po nito, kalosan po mga barangay na naglalaw po sa standing po o underweight sunod sa wasting ay mga hostal na barangay. Pero yung sentro. Next naman po, hindi naman po si mga barangay na medyo kadakol, may publika po ni gasol. So hindi na po si mga hababa na mataba pa. Okay? Hindi po ang limang barangay na ini. Barangay Bicol, Bukal, Tagpukol, Barangay, and Pamuki. Level up na. Nag-iinit ka po. Ano po talaga ang explanation kaya para mas madali na maintindihan? Pag overweight po ang sarong akin, hababa yan at the same time buto. Kaya po yan inapod na overweight. So, i-take note na po nito kung sa itong barangay na at least maharapan na po kung anong pwede kang mga solusyon para maayos na po ang problema sa stunting, underweight, overweight, and wasting. Next naman po, hindi naman po si OPT coverage na. OPT coverage na po is consider for binibilang po si mga nakilota versus naman po sa DOH projection. Okay? Si DOH projection po, nakahama na po ini na nagtatao po talaga ang Department of Health. Kung baga ini pa ang quota or ang target na. Okay po, ini ang target or kilo or target or numero ka makiya na dapat ang makilo sa laog ka sa taon. Okay po? Malinaw po? So sabi po dito, may nakalaog lang po anong na barangay. May nakalaog lang po anong na barangay sa OPT coverage na pasado. Si ibang barangay po, tanak. Okay? Yawan po dyan nagdako ng tubig. Congratulations, dako ng tubig. Barangay Tagpukol. Kasi po mga barangay Tagpukol. Barangay Pigtian. Barangay Bonifacio. Barangay Alianza. And Barangay Plansa. So, dinikit na lang Barangay Plansa o 80.07. Kung mayo ka pa nakilong sa road, ay ka pasado. So, hindi po medyo makakabit lang data kaya 50% na gabos na barangay na pa-cover po si target po ang DOH. May iba po kaya na barangay na siguro po day po nila nalilista si mga aking na naglalaw sa loob po ang sa inyong barangay. May technique po na iniibo ang ibang munisipyo na i-share ko po sa inyo. I-off microphone ko na po tabawan. So, araw po kaya kami, pag OPT baga, ang kinikilot ako 0 to 59. Tama po, 0 to 59. So, nung ginigibo ang ibang banwaan, pag may fiesta, pag may nagpupuruli, pag may reunion, pag holiday season, kung may magpuli lang dyan na aking inasaro, na hali sa ibang bansa, kiluho na nito. Okay po. Ang remarks po duman, di ba may remarks po yan? Ang ikawag po nitong remarks, transfer of residence. Kasi technically, naghali siya sa barangay nito. Kasi nagbisita man lang siya. Di ba? The point na nagduman si sarong 0 to 59 years old, kiluho na nindo. Kaya kung may reunion dyan na nahiling ka mo, laraho na nindo si height person si kiluhan, kiluho nindo si para makuha nindo si target.
Malinaw po? Malinaw po. Malinaw. Pick off the record ko siya kasi araw kong bawal pero kay Puanta siyang ipuhon. Kasi again, makasupugo na daw, grabe ang kayod ka mga BHW, BNS, baka no sunod na ini doon ang meet ang target. Iyo po. Diba? Ibaon sa pagmati na, ay nagparalibot pala kami pagkatapos sa babaon pala ng coverage. So, gipunta na lang yan. Malinaw po, again, pag may nahilig mong reunion, may nahilig mong pagtiripon, duman na Gawasan rin doon, na rin. dito na rin doon ang kiluhan, kiluon nito ang akin. Yes, sir. Malinaw? Yan bilang kaya, sir, na arangan. Dati kaya, yung mga naka-record tala, Okay na. yun ang pagtitinda. So again, yan ang agreementa. So next year, pili kayo this year, pili ko makukuha ng coverage. Okay po, makukuha ng coverage. Aral po kayo ng pinagbabawal na technique sa ibang munisipyo. Example ko na lang po, Naga City. Ay Naga City po may 111% na OPT coverage. Lagpas sila sa OPT coverage na 100%. Taano, gabos na ospital, ikukuraan yung daning ito. Ay, kaya. Sa iba nag-aakit si mga taga San Fernando, taga Milao, taga ano, sana baga, di ba po? So ang giligin mo nila, kinukuha nila sa census duman sa mga ospital, daw ahalik pa yan sa iba-ibang munisipyo. Again, naglaog sinda sa Naga, considered sindang zero. So, ang nangyayari kaya sa 24, sir, itong sinaka-record lang sa zona, yun ang pagkukuha. Malinaw na po. Yes, sir. Okay na, Okay dahil na, na sir. rin ang technique. Actually, madali yung mako ang coverage. Ibuan ng ponidoning strategy. Yan lang narang. Okay na kita, kaya nun. Kaya nun. So, sasaro-saro na po si mga barangay na medyo kadikitan na utang-tang din makakapasa na. Ini po yan. Yan. Ini po ko tao, dikit na lang po utang-tambling, ining duwa, bikal sa Lubino Vista. Mga lima na lang po tayo daw akin na lang po takyan, sayang. Kaso tapos na po ang 2023. So ang barangay Bicol po is 79.41, Buenavista 79.23, so sunod na Bicol, barangay Lupin, Rizal, Del Pelan, Pinamasagan, Bukal, barangay Kutmo, and Calas Cagas. Kung baga dikit na lang pumunta na akin, dikit na lang kalibot-libot, dikit na lang punta na i-standby sa Malaog kang barangay, pasado na pupunta ka mo sa OPP. Sabi ko, gano'n 115. Hindi naman po sa mga barangay na kaipuan po ng triple kayon. Hindi po sa anong na barangay na nasa bottom 6 po, medyo nababawan po talaga ang sino OPP coverage. Ang Lihal po 63.29, Beberon 61.05, Santa Cruz 59.12, San Joaquin 57.48, Pamuki 56.64, and Ngaran, unfortunately, 36% lang po sa inyong complete coverage. Okay po? Medyo hababawal po ang sa inyong complete coverage. Pero hopefully, duman po sa suggest ko sa inyong mechanism, mag-ibuhan pa po na magdakol po ang sa inyong OPP coverage. Malinaw po? Okay. Next naman po, nagsabang i-discuss ko po sa inyo si barangay level status. Ini naman po si regional status po ang munisipyo. Nakakasubok po pero sasabitan ko po sa inyo, kasali po sa top 11 ang San Fernando sa pinahalangkaw po ng kaso ni Pagkabanson. Buong Bicol po yan ha, buong Bicol po. So top 11 po kita. Pero po ang municipality sa Bicol, 100 plus. So kasali po kita sa top 11. Ayun po, makasubok po. Pero hopefully po, di ko man po encourage na darayaon ang mga ang mga langkaw ka mga itak. Iyon man talaga ang iyon man talaga po sinasoko nito. Pero again, kay Puanta po talaga magdoble kayo para asikasuhin po ang numero or ang mga status po, ang mga standing pasalaw ng barangay. Next naman po, nakasali ulit ang San Fernando po, top 19 po kita. Sa pinakahalakaw ng kaso ni wasting. Itong kababa ng kilo, kababa pa ang langkaw. Next naman po,
kasali ulit ang San Fernando sa top 10 na mababa po ang timbang, 11.5%. Okay po, di ba? Pero po, kagayunan man is, di man po ito nakasali sa publika po yung mga gasolito kasi mga po natawag yung masyadong overload. So sa top 20 po, di man po kita kasali. Pero duman sa stunting, wasting, so sa underweight, kasali po ang San Fernando sa top 20. Okay po? So, hindi naman po ang tayo ng activities na po pa nagsasabit po kita ng Operation Timbang na usually po dahil na nasusunod. Okay? Gawin po kita usually dapat ma-OPT. January hanggang okay. So, di ba rin may mga kao? Ang Operation Timbang po as much as possible po hanggang January lang. Hanggang January lang. January 1 hanggang January 31. Kasi po, sabi na po din ang kandak po ng OPT is every January. Pag abot naman po ng February, dapat po nag-i-encode na po kita kaya. Nag-i-encode na po kamo ka mga pangalan, ka mga aki, para po may check ang singang nutritional status. And pag abot na po ng Marso, ang BNS na po, or March 8, pag-ikad po ang kalendaryo, ang Operation Timbang result na po is dapat po itaon ng midwife on or before March 8. Pagkatapos po, i-discuss po ni midwife sa BNC on March 15, and ang BNC po, mataon po PM daw sa March 22. Malinaw po? So, noon dapat po yan po kung masabi ng report. March 8. Bago mag-March 8, dapat po nataunan nito ang Operation Timbang result sa itong NTP, assign, or midwife assign sa bank. Yan. So, may question po kay Operation Timbang. May question po? May naman, malinaw po yan. Ini naman po ang sunod tackle which is the first 1,000 days to baby. Ano ulit po ang first 1,000 days to baby? Buon ano? May nakikul pa ka ang garusan na ito ay. Buon pa ka ba doon sa hanggang bago mag 2 years old. Hala! Uy! Hala ka po dyan. Seryoso. So, ang competition po kayo kaya, kung tayo na po siya first 1,000 days to baby, pero po nangyari po nagbabalos ang sarong babae. So, 9 months po times pira. 9 months times sarong bulan 30 days. So, 270 na po yun na aldaw. Pag nag-birthday si akin in 1-year-old, so 2-year-old, ang sarong taon consisted of 365 days plus 365 days plus 270 equals 1,000. And hindi po siya 1,000 days to baby. Si first 1,000 days to baby, yan po kinapot ang window of opportunity kung saan dapat po tinatawan na siya ng mga maniligong vitamina, nutrients, etc. para po maging healthy si baby. Kasi po, pag nakita po siya na tawaning tultul na vitamina, pagdakulang po kaya stunted yan or may kaso ni malnutrition. Ngunyan pa rin po, ang stunting pa rin po is na mamano na. Kung stunted ang magurang or during sa pagbabalos ka itong babae, kung stunted siya, halanggang posibilidad na si Aki stunted pa. And ang stunting po or pinagkakataramaan. Baka mahiman. So sa stunting po, may iba na po siyang connection sa inapot na pong brain development. Kalo sa po kayo mga stunted na po yan, medyo maluya na po ang function ng sinang utak. So kung maluya po ang sinang pag-function ng utak, madadala po din sa sinang pagklase,
And kung maluya po ang performance nila sa klase, tama din po makagraduate, kung di po makagraduate, di po makakahanap tutul na trabaho. So, cycle lang po yan. Di ba po? Kaya dapat po masolusyonan na po ang problema sa study. Hindi naman po, papainin ko po sa inyo si medyo kadikit na po mga problema regarding po sa first 1,000 days TV. Even po sa proportion po ang mga pregnant women na nagtatawag na po ni kumpletong iron and folic acid supplement. Di ba po ang mga bados na isitatawag na ng folic, sunod? Ano po tinatawag sa bados? Folic, sunod? Ferrosulfate. So duman po sa ferrosulfate, medyo hababa po ang sa kuya porsyento. So 21.21%. Isipon po nito sa 21.21% kung may sakdatos kung patos, 21 lang po sila kakumpleto ng tawan ni folic acid. Hababaan po no? Pero po talaga mayo, kaya po kung yan na maabot na PMNP, magkakaigwa na po kita ni maninigong budget para po takuan si mga kababadosan na po ni folic acid. Next naman po, ini po, percentage po of birth delivered in health facility, 92.60. Ini po si mga badosta na nag-aaming sa proper na health facility. Kung nahilig po nito, di pa siya 100%. So pagpapatunay na may mga manis, pag-iarayin po kita na nagpapados along the way, sa harong, kung sa'yo. Which is, hindi po pwede o pinagbabawal. Kasi syempre, pag tayo po yan i-act sa proper facility, ang mangyayari, baka po kung ano mangyayari naman sa aking naman sa balos. So, yun. Umabot ka naman duman. Ano naman? To summarize na lang po, di ko rin isama. Yan. May problema pa pala po kita sa yan, ini po. Ikaw pa pala po kitang problema sa mga kaakianta po na 12 to 58 years old na nagtatawa ng vitamin A. Ang vitamin A po, sarap po siyang importanteng vitamina. Para sa inyo itong vitamin A? Para sa itong vitamin A? Pampalinaw ni mata. So kung kulang ka po yung vitamin A, anong ilang na makukuha mo? Ano po? Nagkakaroon ka dyan. Ano po? Medyo harapin na po. Ano po? Ang usually po nakukuha ng mga aki na kulang sa vitamin A is night blindness. Or di po sila nakakainin pagkakabang. Iyo. Ano nga po na po dyan sa Bicol? Mamalukod ka. Mamanukod yan, sir. Pamanukod, pamanok. Mamanukod. Pamanukod. Kamu na po kayo, tuloy po yung mararamo Bicol terminal. So in short po, kung naiinig po dito, may iba po kitang identify na problema. Number 1 po, stunting. Number 2, underweight. Number 3, wasting. Number 4 po, isa baba po ang bilang ng mga natatawag ako ng folic acid ng mga balos. And kulang po ang mga, hababa man po ang bilang ng mga kakilala na natatawag ako ng vitamin A. So yan po ang 5 problema na dapat ang solusyonan sa tulong taon na gigibuan po ang payment sa loob sa Tuyang Municipalidad. So kunyan po, thank you so much. So may ninitan ka mo, may naiintindihan ka mo. Yes, sir. So naiintindihan ko ano mga dapat na pang-arayoso sa loob ng sitong barangay. Malinaw po. So kunyan, bago po ako siguro magtapos, tatawan ko po kamo ng idea kung paano po mag-i-encode po sa inabot ng electronic OPT or Operation Bank na database. So hindi pong electronic database na po, ang mangyayari po din, ipapainin ko po sa inyo sa anong resulta or sa anong po ini po sa rupon encoded ng Barangay Alianza. Ang nangyari po pa ini po yung OPT tool na ini is dikita po ini-encode si mga pangarap ng aki, pangarap ng magura. Pagkatapos automatic na po siya nagluluwas ni resulta. So nainig po nito ini, may 8 ay karosa dito, wala ko lang. Ang hawak niya, tatausin na mag-i-encode kaya sa
dito tao kay mag-ikot. Oh. Oh, wala sila computer. Yaw ng health office, pa-provide. Ma'am Jo. Ano po kaya kani, sa BNS po, makakontak man po ako ng orientation regarding po sa OPT, pero mas malay man po kaya na iba po kami ideya kung paano po mag-encode sa OPT. Tama, sakitan po sa barangay kung saro lang may araw. What if mag-resign na si BNS? So tapos na. Hindi na ako makaka-encode ng OPT. Tama po ba? So dapat po araw mag-ira ng mga BHW at mga ibang volunteers kung paano po nag-iivo ang mga barangay nutrition scholar sa Operation Timbang Electronic Tool. So bali po, example ko na lang po sa ito. Yan. Kung nainig po nito, iba na po siyang number, automatic na po yung nag-loss na number. Zone po, si pangalan kang guardian o pangalan kang ina, pangalan kang aki. Okay ka lang doon. Pagkatapos po, sex, important, date or birth, height, and weight. So tatawag ko po ka muna ng example para po mahinig po nito kung paano mag-encode. Okay po? Ano po? Para may idea, madali man ang pwede. So pag include po ang operation tool, may mahilig po ka mo dyan, pagbukas po nito katong OPT tool, may mahilig po ka mo mga color green. Okay po? Yan mga color green. Yan po mga color green na yan, dapat po nito kagani entry. So dito po, nakaka-is OPT plus year. Okay po? Sa OPT plus year na yan, ikahan po nito kung anong taon po kamo nag-ibo ni Operation Timbang. So, nung inigibo mo nyo nitong Operation Timbang, year 2024. Okay? So, na-include na po nito ang OPT 2024, nawawala na si color green. So, okay na po yan. Pagkatapos, next naman po ikahan nito is ini po, province. Sa province po, may drop-down menu po yan nakatali. Ang drop-down po kaya yan, ini po, nainig po nito yun. Yan po, nainig po nito yan. Pipindutin lang po nito yan, and hanapon lang po nito ang Camarines Sur. Pag pinindot po si Camarines Sur, nawala ulit si color green. So next ka naman po, municipality. Anong municipality na po? San Fernando. Pagkatapos barangay, ano example po, barangay Alianza na lang, na letter A. So pagkatapos kailangan po dito din sa color green na ano is number of purok or area or block or subparts of the barangay. Pero po ang purok sa Alianza, BHW Alianza, 7. Pag enter po nito yan, automatic po iba na kamong inago ako bigla. May maluwas na po digdi, araw tingin, na pwede po nito encode doon. Okay? Pega man nila sa computer. Yan, din. Mailin pa dyan ah! May link man yan sa computer ko. Ano? Madali lang. Iyo, may link yan. Pagano sa computer. At may secretary nung kita, treasurer. Pag-ibon Paano sa computer sa Liberon? Mamang kitang sa diring laptop sa Dahil man, sarumpay lang bagayan, bay barangay po daw. Sarumpay man lang. Ang makapot, iyo. Ang tigano nila na makanood kung paano. Tabayson man bagayan. Dahil man, saro lang man. Okay, hello po. So ngunyan, matapos yung example po paano po mag-encode po sa OPT tool. Ay, ilan po nitong column dyan, hindi po na itong first column, hindi po yan ma-highlight na yan. Yan po si zone or si complete zone, complete address kang hacking. So for example po,
Ano Garoki? Ayan ano. OPP plus. Ayan. So, example po ginagawa po zone 1. Example lang naman po. So, pangalan po ang Magura. OPP plus 2. Ang ilan pong encode sa pangalan po ang Magura is apelido. Okay po? So, ikaw po De Leon. Tapos, Cross one. De La Cruz pala po. De La Cruz 1, ha? So, ang pangalan po ng aki is apelido ulit po. De La Cruz Juanita. Okay po. So, hindi na pong sunod na kolong po, tigahapon po dyan kung IP po ang Sarong Magura or IP po si family. Ano pong IP? Indigenous people. Gurot. Tubig ka inday kapalan kayo diser. Okay po, magkaiba po ang indigenous people sa indigent family. Okay? Pag sabi na pong indigenous people, ito po si may mga tribo-tribo. Kung Anta, kung Wanay, etc. Sa San Fernando, atawan naman po kitang IP. Ikaw po, Ayun, sir. Abi, igulot po pa. Okay po, si Iba igulot naman. So, ikanta po, yes. O, so, kung bago po siyang IP, ikanta po, no. So, yun po ang sex po is kung lalaki po or babae. So, si Juanita po is babae. So, F. Pag nag-encode po ka mo ng date, ang encoding po kang date per me is ilan po si Aldaw, bulan, taon. So, halimbawa po date of birth, inaki po si Juanita December 25, 2023. So, ano po ilan na tatay? 25. 25. Sunod po, space 12, 2023. So, maluwas po yan na December 5, 2023. Next naman po, halimbawa po, nagkilo po kamo maya na Aldaw. Ano po maya na Aldaw? January 18. So, 18, 1, 2023. Okay po. 24. Pagkatapos po, haganan po kamo kaya ni Ayun. Ay, 2024 pa lang po. So, automatic na po siya nag-compute each month. So, si Juanita, di pa man siya nagsasarong bulan, kaya 0 month pa siya. Okay po. So, pero po ang usual na kilo ng sarong bulan na aki, di pa nagsasarong bulan na aki. 4 po, 4 kilos. Patas ang height po. 4 point something. Ang height po is naka-centimeter, pero po. Pero po ang usual na height ng aki, 45, sample ko yun. Yan. So, dito po, unahin po nito sa pagtaragin po, ubis pa kasi alawan yung tang. Lagi mo nito. So, ini na po, automatic na po siyang maluwas ang episode ng ini. Okay po? So, di na ko ma-compute, di na ko ma-include sa nutritional status. Automatic na po ng each and month na is 0, ang weight for each status ni Juanita is normal, ang height for each, or ano siya, ang height for each siya is stunted si Juanita, so ang sarili combination ni Wendy Mihit is obese na siya. Okay? Di pa obese pa rin si Juanita. Kaya lang dapat magkaigwag alam dapat. Di, again po, example man lang. Example man lang. Pero mali na, may kaso mo talaga araw kayo, nagdako lang sila. So at least po digdi, may itulos nito kung pira po ako sa itong aking na normal, stunted, and obese. Di automatic na po kung makakanibo ni report. Madali na po siya sa part nito na kung para surat-surat po kamo duman sa sendo, mga logbook, mga sheets, mga form. Pagkatapos po, ang mag-edit po kayo din sa tool, may inabot po itang summary. Yan po. Sa may inabot na po itang summary na nagpapahilig po kung
kung pira po ang target po nito na aki na makilo sa laong ka sarong taon. For example po, Barangay Alianza po, sa Barangay Alianza, ang target na po na makilo mo ng 2024 po is, okay po yan, ini po, estimated population of children 0 to 59 years old is 360. So makakainin tulos ka mo, maisip tulos nito ay dapat makahanap kami ng at least 360 na aki sa amin 2024. Malinaw po? So magayon po ng Operation Team Pangtol na ini na maaraman po nito na at least kung mayo po si BNS or mayo po si Secretary, kaya po nitong makadetermine kung pira po ang mga aki na kulang sa lipa, bansod, etc. etc. Malinaw po? So, papainin ko po sa inyo example po ang summary sa Barangay Alianza. Yan. Imbis magparabilang po kamo kung pira po ang normal, underweight, stunted, etc. po. Digdi sa Operation Timbang Tool, may computation na po siya kung pira po ang sa indong magiging, kung pira po ang sa indong nakilong aking under normal, underweight, and kung ano pa po nutritional status. Yan po yung digdi sa digdi. For example po, digdi po sa weight for age na normal, ang total po nito is 181. So automatic na po siyang i-compute ang system kung pira po ang sa indong nakilo, kung pira po ang nutritional status ng mga kaki. Okay po? May at least po, again, pagkaba po naman yung trabaho nito, at least po ikaw po kamang aram kung paano po mag-encode kayo ng mga data for operation. Nalinaw po? And may question pa rin po ako, pero ang best dapat po nakikilo ang mga BNS and DHW sa loob ng isang taon for 0 to 59 months. Pero po, pero question ito ko sa daily Dua? Pero po, Pero po, at least 2. Okay po. Ano ang timeline ko at least 2 na yan? Ang inot pong kiniluan is Operation Timbang every January. Iba po itang growth monitoring pag-abot ni July. Pagkatapos naman po, kung inikusin pa ang mga BNS BHW, pwede po kami mag-growth monitoring pag-December. Okay po? Malinaw po, at least 2 po kami beses kilo. Okay po, malinaw po yan. So, dyan na po nagtatapos ang Sakoy discussion. And this is up po pala kami. So, thank you so much po for listening. Hopefully po, kami kaputan. Ano po yan ma? Excel po yan ma. Apo. Automatic na po yung nagluluwas once na nag-input na po kamo. Akala ko rin nangyari. Napakuraw yung lalaki po ako. Nahalata lagod.